tayo. Bagay na mo naman ito kang wata. Talaga silang plito na gamit din yung plito niya. Bagay na kami datawi. Iwas nila sa ilang data kita natin ay. Wala daw. Ugasan ka rin sila sa pagpandatin na kuya. Okay. Parang kirang. Tumanin paring ko. Nagmamatang tikobrada na gini. Nagmamatang. Okay na eh. Kawang ground.